For tonight is taken from the book of 1 Corinthians chapter 1 verse 18 to 31. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved is the power of God. For it is written, I will destroy the wisdom of the wise, the intelligence of the intelligent, I will frustrate. Where is the wise person? Where is the teacher of the law? Where is the philosopher of this age? Has not God made foolish the wisdom of the world? For since in the wisdom of God the world through its wisdom did not know Him. God was pleased through the foolishness of what was preached to save those who believe. Jews demand signs and Greek look for wisdom, but we preach Christ crucified, a stumbling block to Jews and foolishness to Gentiles. But to those whom God has called, both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God. For the foolishness of God is wiser than human wisdom, and the weakness of God is stronger than human strength. Brothers and sisters, think of what you were when you were old. Not many of you were wise by human standards. Not many were influential. Not many were noble-birth. But God chose the foolish things of the world to shame the wise. God chose the weak things of the world to shame the strong. God chose the lowly things of this world and despised things and the things that are not, to nullify the things that are, so that no one may boast before Him. It is because of Him that you are in Christ Jesus, who has become for us wisdom from God, that is a righteousness, holiness, and redemption. Therefore, as it is written, let no one who boasts in the Lord. Praise be to God. Pahabol PS. Pahabol scripture. Praise God. Let us all bow our heads. Yes, Lord, hallelujah, Father God. Muli po, Panginoon. Maraming salamat po sa gabi ito, Father God. Lord, we want to glorify your name, Father God. We want to search more, Father God, because we love you, Lord. Lord, continually, Father God, we ask for your spirit, give us the spiritual ears, Father God, spiritual hearts, spiritual minds, Father God, to understand the word of Father God. Panginoon, gamitin niyo po ako as an empty vessel of Father God. Tawag niyo po ako sa inyong likod, Panginoon, at kayo lamang po makita. Lord, truly, O Father God, we want to glorify, taas lang po ang pangalan niyo, Panginoon. Kayo lamang po, Panginoon, matakina. In Jesus' name. Amen. Meron po siyang Tagalog. Yan. Medyo kasi parang ang lalim-lalim. Kasi basahin po natin siya sabay-sabay. Pagkakasalita matapos sa susay kamangmangan sa mga nakapahamak, ngunit sa atin na naligtas, ito ay kapangyarihan ng Diyos. Ito ay sapagkat nasusulat, sisirain ko ang karunungan ng marunong at papawalan ang kabuluhan ng talino ng matatalino. Nasaan ang marunong? Nasaan ang guro ng kautusan? Nasaan ang nagipagtalo ng kapanahon ng ito? Hindi ba ang karunungan sa libutan ito ay ginawa ng Diyos na kamangmangan? Ito ay sapagkat sa karunungan ng Diyos, ang sanlibutan ay hindi nakakilala sa Diyos sa pamamagitan ng kanilang karunungan. Dahil dito, kinalugod ng Diyos na iligtas sila sa sumasabataya sa pamamagitan ng kamangmangan ng pangalan. Ang mga Hudyo ay hindi ng tanda at mga Griego ay naghahanap ng karunungan. Ang aming pinangaral ay si Kristo na itinaro sa krus. Sa mga Hudyo, siya ay nagsusulat. Sa Griego, siya ay kamangmangan. Sa mga tinawag, Hudyo at Griego, siya ay si Kristo na siyang kapangyarihan ng Diyos at karunungan ng Diyos. Ito ay sapagkat ang kamangmangan ng Diyos ay higit sa kasamaan ng tao, at ang kayaan ng Diyos ay higit sa kalakasan ng tao. Sapagkat nakita ninyo ang inyong pagkatawag, mga kapatid, ilan lang ang matatalino ayon sa laman, ilan lang ang makapangyarihan, ilan lang ang maharlika na tinawag. Subalit pinili ng Diyos ang kamangmangan ng sanlibutan upang ipahiya ang marurunong.
Pinili niya ang mga mahihina na sanlibutan upang ipahiya ang malalakas. Pinili ng Diyos ang mga mababa sa sanlibutan at mga hinamak at mga bagay na walang halaga upang mapawalang halaga ang mga bagay na tinuturing na mahalaga. Ginagawa niya ito upang walang sino man ang mapagmalaki sa harap niya. Dahil sa Kanya, kayo ay kay Kristo Jesus. Ginawa siya na maging karunungan, katwiran, kabanalan at katubusan para sa atin mula sa Diyos. Ito ay upang matupad ang nasusulat. Siya na nagmamalaki, magmalaki siya sa Panginoon. Glory to God. Praise God. Ang ano po natin ngayon is the true wisdom. Taken from 1 Corinthians chapter 1, verse 18 to 21. First po, ano po natin? Corinthians, sabi niya. 1 Corinthians. Saan po ang Corinth? Medyo may ano po tayo. Ang Corinth po, it is an important city po siya sa Greece. Ito po ay, ano po siya, major in commerce siya during that time. Pero, ang Corinth po ay known sa sexual immorality, lust, lahat halos ng kasalanan ay nasa Corinth po. So, para malaman natin kung ano ang lugar ng Corinth. So, ang Corinth po ay nag-take ng important role sa second journey ni Apostle Paul. Yan. More on sa Corinth po siya. For the message of the chorus is foolishness. To those who are perishing to us, being saved is the power of God. Foolishness po. Sa Greek word po, ang foolishness, it is, ang sabi niya, word moria. And in English, word, ang foolish, moron. So it means stupid or good for nothing. Foolishness. So, moron and stupid, good for nothing. And next po tayo is the power. In Greek word, ang ano po siya, dunamis. In English word po, dynamite. Parang nga magkatunog lang po siya. It means name atomic power is much greater. So, napaka-ano po niya. So, dito po, there are two groups of people. Sabi niya, the foolishness. Sabi niya, there are two groups of people who hear the gospel. The first group is those who reject Christ. Nakarinig po sila, but they reject Christ. Tapos, ang nasa isip po nila, the preaching of Christ, ano po siya, the preaching of the cross is stupid and foolishness. Dahil nire-reject po nila, hindi nila tinatanggap. So, sa kanilang pagkakaintindi, it is the foolishness and stupid na katuruan. Ganun po sa kanila yon. For those who reject. And the other one po is the Christian. Ito po yung mga believer na tumanggap. So the Christians look at the cross and sees the ultimate power of God. Di po ba sa ating mga Christian, pag sinabing Jesus Christ, the cross, it is the power of God. It is the Lord. Pero sa kanila, it is the stupidity, it is the foolishness po. Moron, sabi nga po nila. Yun po ang tingin nila. For it is written, I will destroy the wisdom of the wise, the intelligence of the intelligence will I put. During that time po, pinakita po, parang si Apostle Paul, during the time sa Isaiah, nagkakaroon po yung time na nagkakagulo po at lahat ng mga Romans army ay nagkakaroon na ng rivalry, mayroon ng mga problema po. So, pero ang Panginoon ay nagsabi po kay Isaiah, sabi niya, therefore, once more, I will astound these people with wonder upon wonder. The wisdom of the wise will perish, the intelligence of the intelligent will vanish. So, from the Old Testament to the New Testament from Apostle Paul, nagkaano rin po sila, pareho lang sila. Ang Panginoon po, sabi niya, I will destroy the wisdom of the wise. Ang wise po dito ay sinasabi niya, yung mga unbeliever. Palagi po dito ang sinasabi niya is unbeliever.
Where is the person? Where is the teacher of the law? Where is the philosopher of this age? Has not God made foolish of the wisdom? There are 3 groups na naman po siya dito. Sabi niya, wise person, teacher of the law, philosopher. So, una po tayo sa wise man. Ano po ang wise man? Sa chinek ko po siya, ang wise man po is those, yung pong mga nag-aral in the world, knowledge. Siguro mga scholar po sa schools, yung mga matatalino, siguro yung mga summa cum laude, magna cum laude, ganun sila. Okay? Okay. Tapos the scribe po. Ito yung teacher of the law. Sila po yung yung scribe, sila yung nag-aral naman ng mga word of God. Sila po yung Jews, yung nag-aral ng scriptures. Sila po yung Jews students na nag-aral ng mga other Jews writing. Basta nag-aaral sila about the word of God, but they don't understand. Pinag-aaralan nila, pero hindi nila maintindihan kasi ginagamit nila ang sariling mind nila. Next, the debater. The debater po, ito po yung mga philosopher. Example dito si Aristotle, Socrates, Pilate. So, sila po, good po sila sa, eloquent sila sa pagsasalita. Very, po sila sa, forceful sila sa argument. Magaling po silang makipagtalastasan. Yun po yung nila, yun po yung pinaka main nila. Yung di sila nagpapatalo palagi. Talagang kapag may sinabi ka, may masasabi din sila. Hindi talaga sila magpapatalo. Pero, at the end po, ang question natin is, saan po nanggagaling yung wisdom nila? Diba? Question din po yan. For since in the wisdom of God, the world through its wisdom did not know Him, God was pleased through the foolishness of what He preached to save those who believe. Ayan. The wisdom of God, sabi po dito, the wisdom of God is contrasted to the wisdom of the world. Yung wisdom ng Panginoon ay iba sa wisdom ng world. Sabi, they who heard the prophets despised them. So, yung mga nakarinig sa prophet, yung mga nag-reject sa word of God, despise them. So, it is foolishness, it is stupidity. Na ituro niya yan. Ganyan sila. Notice the ignorance of the world is a part of the plan of God. Ignorance is part of the plan of God. Bakit po? He planned it so that no man could come to Him on the basis of his own reasoning and intellect. Paano po yun kapag halimbawa, makakapunta po tayo sa Panginoon, sasabihin natin, ang galing-galing ko, nakapunta ako sa inyo, Panginoon. Ganon, di po ba? Pero ginawa po ng Panginoon na ignorant tayo para hindi tayo makapagmalaki sa Panginoon. God's pleasure is the expression of His saving love and grace. Sa verse 22, Jews demand sign and Greek looks for wisdom, but we preach Christ crucified as stumbling block to Jews and foolishness to Gentiles, but to those God has called both Jews and Greek, Christ the power of God and the wisdom of God, for the foolishness of God is the wiser than human wisdom, and the weakness of God is stronger than human strength. Dito po may 3 groups ulit. Jews, Greek, and believers. Okay. Yung Jews po, those are like the religious people. Sabi ko nga po yung nag-aaral sila about the word, but they don't acknowledge it in their heart. Tapos yung Greek po, those are secular. Yung, okay, dito sila, punta lang sila, nakikinig, okay, ganun lang.
Tapos believers, those who are the true people of God. Of course,